Se te nota que quieres de mi boca. Cuida que si te toca no va a querer parar. Ay, ay. Se te nota que estás pasado de copas. Cuida que te equivoca y no te dejo probar. Ay, ay. Lo que tú me digas, Bobby, pero esta noche yo no ando. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel, Shikoy Vibes! Yes, welcome back. So today is another day, another video na naman ang gagawin namin kasi nandito kami sa northern part of Cebu. Okay. Northern part of Cebu. Nandito kami sa San Remigio, Cebu. Right. And, asa kita nga resort? Elegant Beach Resort, Elegant guys. Beach Resort. Yes, kabati na kong naon eh. So, it's Sunday morning and then right now, itutour ko kayo dito sa Elegant Beach Resort. So, bago kayo makapasok, pupunta muna kayo dito sa kanilang, anong tawag dito mo? Recreation area. No, sanitation area. So, before kayo makapasok, syempre, no smoking siya, guys. So, meron siyang automatic alcohol and temperature check. 36.4. Yes, then after that, pupunta tayo doon. So, what happened actually, guys, yesterday, wala kami tulog. Tapos, Wala kami tulog. after to wala kami tulog. Tapos, I was driving at least half of the entire journey. Then the other half is I'm gonna drive. So, the problem was, kapoy kaayo when we got here. So, here sa among side, this one is the big pool nila. So, mura siyang infinity if you stay there. If naamo dito. So, infinity ang iyang background there. Kay dagat mo siya daring area. So, go. Tapos, kapoy man kayo drive, I found myself sleeping mga siguro 3-4 hours and kapoy kay siya until nag-dinner na mi. And gabi naman siya, we were not able to tour the place. Tapos, pagkagabi na ana, dinner, prepare sa dinner, tapos ana, naginom-inom dayon, tapos So, wala gimi ka. we never had a chance to really go and explore the whole place. Yes. Until today, ang mga kauban kayo, they're busy naman. So, this is the preparing right for the time nga breakfast. ituur ta mo sa place, sa Elegant Beach Resort. So, mo din ni ang ilahang, unsa tawagan nila? Entrance. So, ana mo dira, Lobby. na dilang lobby. So, if na may mga pangutana, pwede mo modol dira, musulod. Then, ang sa side dito, mga rooms pud na. Yes. So, Yeah. ang little story of this one yesterday, guys, kay kanang dapat diri na ta mi kay medyo barato na siya. 2,500, you get a room already and it's air conditioned. Ang problema was, we need to have a place where we can all cook and where we can all gather. Yes. Now, we found kanang one place kanang magistayhan karon which is naa siya gamay nga balcony. Didto may nagkuha kami, transfer me originally from this small room to a much smaller That room. one. So, let's go there sa atong kanang isa ka pool nila. So, papunta kami sa another pool nila dito. So, I think maraming naliligo kaysa doon sa big pool. So this is like their second pool. I don't know, first pool or the second pool, whichever. But this is their second pool. And it's quite big also, guys. So parang walang naliligo naman, guys. So we can go in and solo natin yung buong pool. Yes, so ngayon hindi mo na kami maliligo. Itutour ko lang kayo dito sa place kung saan kami nagbakasyon ngayon. Kahit bagyo andito pa rin kami. So sabi nila bagyo daw. So dito sa San Remigio hindi mo mapifeel yung bagyo kasi yung bagyo is nagsa-start siya sa Mindanao area. So itong place dito is northern part ng Cebu to. So ito yung jacuzzi. Tingnan nyo guys. Yan ang jacuzzi. There's one for kids. This one is for kid and that one is for the adult. Yan. Ito yung background ko guys. Ang ganda ng pool nila, diba? Balik na. Of course, kung before ka mag-swim sa swimming pool nila, dapat ka mag-shower first. Yes. Yan yung mga nila protocols or mga rules and regulations. Oh, it's nice because it's only 5 feet deep. So, pang talaga to dito, pang bata. So it's not really for Siyempre, meron din silang ganyan.
yan ay ang kanilang basketball court. Pwede dyan maglaro ng volleyball at saka basketball. So, halik kayo guys. Next tayo. Doon tayo sa kanilang beach area. Okay guys, sa bandang dito, makikita nyo ang mga pang kids activities like, anong tawag dito ba? Park. Park. Kids park, yes. So, pag kayo ay may mga anak, huwag kayong mag-alala kasi meron naman silang park dito na pwede nilang paglaruan. Paglaruan ba tawag na? So, mag-swing ako. Ayan. So, ang ganda guys, super. Nung bata pa lang ako, tinuruan ako ng nanay ko na magtango. So, halina kayo. Pupunta na tayo sa beach area. Agad! Okay, so ngayon guys, pupunta na kami sa beach front nila. I think maganda yung beach nila kasi San Remigio ito, Kasi nasa front siya. white sand to guys. So I think ngayon, kasi bumabagyo dito sa Cebu, makikita mo yung mga seaweeds doon sa baybay ng dagat nila. Baybayin. So, ang ganda dito guys. Nice, no? Look. Tingnan nyo. May makikita kayong gazebo. In this area, may makikita kayong mga umbrella with table. Ay, meron din palang dito, beach volleyball. This side, may gazebo at doon may doon. So dito guys, may makikita kayong beach volleyball. So Yes, magba-volleyball tayo ngayon ba? Naibula. So let's go, volleyball tayo. Hiningal ako, grabe. Parang lang yun, diba? Less than 5 minutes. Yes. Come. Kita yung kanilang beach. Hello, Tali. Hi, Ninong. Tali, baby. Say hi, Ninong. Hi lang ka. Okay, so ngayon guys, pupunta tayo dun sa Elegant Beach Resort doon kung saan makikita ang kanilang infinity pool. Yes. Gihanga ko guys, kinagdo may beach volley dito. 5 minutes na to ha. Less Than 5 minutes pag yun, 40 nang hanga ka. So, ito ang kanilang beach area. White sand sila guys, ang ganda diba? Meron din silang sa bandang yan, Elegant Beach Resort. Sa ibabaw niyan, swimming pool. Pag andun ka dun sa ibabaw, makikita mo ang ganda ng background guys. Infinity pool siya guys. Uy, may sinintay pa din dito ba? Ay! Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. Ayan guys, anong masasabi mo sa Elegant Beach Resort? It's super elegant. Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
wala nang ninanais, ligaya kang labis, oh. Good morning. Hi. Good morning, baby. What's up? Isuga na ang miling mo eh. Saan? Guys, that's it no mo. To ang ilahang Elegant Beach Resort. So dako-dako sad ang place no kung asa ni karon. So mao to nakita ninyo ang place kung usa ka nindot. It's very elegant. So hanggang dito na lang po yung video namin. So kung bago ka pa lang dito sa aming channel, don't forget to subscribe. Click the notification bell para ma-update mo sa aming next video. Just like this. Yes, so pretty people, pretty wops. Hanggang sa muli. Paalam! Boo! Balik! Down!